nangyari sa inyo mga ka-MJ? So, gumawa po ako ng side cam sa ating air rifle na DIY. So, testingin natin. Ito'y gawa lamang po sa PVC. Testingin natin yung mag-zero tayo ng naka-side cam sa layong nasa 25 meters ang distance niya. Siguro so nilagyan ko rin siya ng yung check pad para sa ating check rest. Lagyan natin ng check pad. Gawang PVC dito. With PVC pipes. So ayan na po. So ating gagamitin na bala ay yung meteor. Kasi nag-sale yung meteor kaya nakabili ako ng isang dosena. So ito po ay 1.4 regulated kasi yung firing pin ko, yung bulb ko, nagpalit na ako. Gumawa ako ng acetyl na bulb. So 1.4 tong nilabas ko na pressure sa kanya. Medyo mahina yung focus ng cellphone ko. So 2,000 to kanina. Nag-test fire ako. And then 1.5 na lang. So ang andito is 1.4. Mahina yung focus ng cellphone ko. Mahina talaga yung, pasensya na po, mahina yung focus ng cellphone ko. Ayan, 1.4 yan mga KMJ, kaya ating DIY na rifle. So, naka side cam. Mayroon tayong side cam na gawa. Actually nagawa ko to nung magbakasyon. So kahapon. Kasi di pa ako bumalik ng trabaho kaya kagawa ko ng side cam. Hindi ako makapag-hunt. Susubukan ko mamaya i-hunt kung makakaya kong mag-hunt ngayon kung may panahon. Ako sa gawa kong bilyaran. Yan. Subukan na natin mga KMJ. So may check pad na siya, may check rest. Nagawa sa PVC. Yan. Bullpup na ang ating DIY. Try na natin.
Buhan eh. Focus, ayan. Subukan natin yung zero mga ka-MJ. Ayun. Bullseye na. Yun. Tama sa gitna mga ka-MJ. Maganda naman yung groupings niya. Ting DIY na rifle. Hindi tayo expert pero at least may libangan tayo. Ayun. Balik pa rin. Dakpisan. So okay na yung side cam natin. Makakapag-record na tayo. Yun. Saktong sakto. So nagbaba na yung ating nasa 1 to PSI lang tayo. Bakit maubos yung laman ng tangke. Yun. One na lang. Mababa na yung laman ng tangke. Maganda naman yung groupings niya mga ka-MJ. Down. Down na. Yan yung tama niya mga ka-MJ. Yan. So, maganda yung groupings niya sa 25 meters. So at least kaya na itong ipang-hunt. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking channel.